Samantala, pinaniniwalaang underwater drone na narekober sa karagatan ng Bolinao, Pangasinan. Para sa detalye, narito si Idol Matthew Pacheco. 104.7 IFM Report! Inumpirma ng Philippine Coast Guard ang pagkarecover ng isang pinaniniwalaang underwater drone na natagpuan ng mga lokal na mangingisda sa karagatan ng Bolinao, Pangasinan. Ayon sa ulat, noong 6 ng Agosto, habang nangingisda ang mga mangingisda sa layong tinatayang 149 nautical miles silagang kanluran ng Bolinao, kanilang napansin ang isang lumulutang na kulay kahel na bagay na kahinalang tulad ng isang underwater drone. Pagbalik nila sa pantalana, agad nilang iniulat ang kanilang natuklasan sa Coast Guard substation sa Infanta at nagsumiti rin ng isang notarized affidavit upang ilahad ang mga detalye ng kanilang pagkakadiskubre. Ang naturang kagamitan ay may sukat na humigit kumulang 160 cm ang haba, 20 pulgada ang lapad at tinatayang mabigat na 100 kilo naman. Isinuko na ito ng mga mangingisda sa mga kinaukulang otoridad upang sumailalim sa masusing investigasyon at pagsusuri. Tuloy naman rin imbestigahan ng mga otoridad ang pinagmulan at layunin ng naturang kagamitan. Kasama mo mula rito sa IFM Digupan, ito si Idol Matthew Pacheco. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.